So yan guys, dyan tayo galing kanina, dyan tayo nagpicture ngayon. Ito yung isa sa mga highlights nila guys, para kang nasa Greece, 'di ba? Alam mo guys, ang sarap mag-selfie dito, ang sarap mag-photoshoot kasi kita nyo naman kita nyo naman kung gaano kaganda. Old pero grabe, still has the beauty. Oh my god. Ikutin natin to guys. Tapos yung underground basement andyan sa open door na yon. So guys, nakita nyo ba? Nakaka-inlove no? Yan, andyan yung underground basement. Yan, paikot to guys Mamaya magpo-photoshoot ako dun. Dito na tayo Siyempre, sulitin na natin, di ba? Diba? Enjoy the beauty of nature, sabi nga nila. So guys, nandito pa rin tayo sa first destination at papasok tayo sa museum. Kaya lang dito guys, hindi kasi pwedeng mag-video, mag-photo, bawal lahat. So ako lang talaga. So sorry na lang guys, if I were you guys, punta na lang kayo dito. Sulit na sulit yung 20 pesos. Stay watching. So guys, ayun na nga. Tawag dito, kaya tayo sa loob. Bawal talaga mag-video. Picture lang pwede. So mamaya mayroon akong ipapakita sa inyong picture after this video. Ngayon, nandun pa rin tayo sa first destination. Bali yung pinasukat ko lang kanina is underground museum. Wala pa tayo sa pinakatuktok. Ito yung Crossoyan. Malayo pa tayo, sobrang layo pa. Pero ngayon pa lang napapagod na. Pero okay lang, enjoy naman. So, doon tayo kanina nag-picture. Grabe yung mga photoshoot natin doon. So, maganda guys sumunta doon. Maganda din mag-picture doon, lalo na pag magaling yung photographer doon. Kasi para kayo nasa Greece, di ba? So guys, stay watching lang. Balik tayo sa Zigzag Road. Second destination tayo. So guys, dyan tayo pumasok kanina. So back to Zigzag Road. Guys, alam nyo, sa tingin ko, ito yung pinaka nakakapagod na pinuntahan ko. Dahil sobrang laki niya. As in, ang laki-laki niya talaga. Pero maganda. Kasi tingin ko hindi kami aabot ng dito 1 hour and 10 minutes. Baka mag 3 hours kami. Kasi sinusulit namin bawat sulok dito na maganda. Instagrammable kasi yung mga pwede mong makuwang picture. Ang ganda kasi ng mga spot nila. Tapos overlooking pa. Siyempre ang taas-taas nito. So guys, back to Zigzag Road. Sana all may kalandian. Guys, grabe ang ganda dito. Promise, sobrang ganda.
Tapos, ang labig pa. Kita niyo naman guys, diba yung buko? Hinahangin pa. Tingnan yung nakikita ko guys. Pagdating mo na lang para maano yung ano, nakaupo ba? Nakaganyo? O, diba panalo? So, another spot na naman. So, selfie muna tayo. So guys, tapos na tayo dun sa ano, pinuntahan natin. Tapos na tayo mag-picture. So, overlooking yun. Ang ganda. Ang sarap mag-drone doon. Kaya lang guys, bawal daw mag-drone dito. Unless may approval daw ng ano. Basta yun na yun. So, pag nag-drone ka dito, magpapa-approve ka pa. Hindi basta-basta pwede mag-drone. Sabi yun sa orientation kanina. So, ngayon, back to zigzag road na naman tayo. Ito na naman. Ganda, diba guys? So, pag pumanig kayo dito, dapat kompleto yung tulog nyo. Ako na nagsasabi sa inyo. Kasi, hihingaling ka talaga. Kailangan kondisyon yung katawan mo sa rides, pati sa pagpanik dito. Pasensya na guys, pero bawal talaga ang motor. Lalakarin mo talaga yung zigzag road hanggang sa cross. Hiningal ako, di ba? Kasi papanik to guys eh. Papanik talaga siya. So, lakad ulit tayo. So guys, itong kinatatayuan ko ngayon. Tingin ko ito yung pinaka-tirek na ano. Ito yung pinaka-tirek na nadaanan. As in, alam niyo ba yung pakiramdam na ano? Yung naglalakad ka sa pataas, tapos yung lumiliit ka. Ganun yung pakiramdam ko. Grabe. So guys, malapit na naman na tayo. Ito na siya. Natatanaw ko naman na. Siyempre, di na tayo pwede sumuko. Nandito na tayo, di ba? So, ikot pa rin tayo. Tara. Grabe guys. Naririnig nyo ba yung hingal ko? Sobrang ganda. Panalo. Kita nyo, overlooking pa rin siya. Taas kasi nito. Nandito na tayo sa cross. Ito yun, no? So, lalapit na tayo. Pero nandito na tayo. Sabi sa orientation, ito daw yung dambana ng Kagitingan. At first time ko tayo makapunta dito. So, tara guys. Bakit ako sa inyo yung cross ng malapitan?
Guys, nakita nyo naman, di ba? Napakataas niya. So, may elevator kasi ito. Pero ngayon, hindi siya pwedeng gamitin kasi daw itong cross na to under renovation. Grabe guys, langgam lang ako. So, andito na tayo. Ikutin lang natin siya. O, diba? So, hindi talaga siya pwedeng pasukin. So, sa labas ka lang ng cross, ikutin mo lang to, tapos take selfie, ganun lang. Hindi mo siya pwedeng pasukin talaga. So, siguro for safety na rin kaya pinagbawal. So guys, mamaya na lang ulit. Siyempre, nandito na ako, di ba? Selfie muna ako. Stay watching. Hi guys! So, dito pa rin to, itong view na to, dito pa rin siya sa cross. Sa Mount Samat pa rin naman tayo guys. Pero itong view na to, nandito lang to. Look. Yan. So, di ba? Ang ganda. So, dito lang tayo guys. Yan. Grabe dito guys. Sobrang lakas ng hangin. As in. Kita nyo naman, di ba? Hatang-hata naman sa buko nililipad. Guys, sarap mag-drone dito. Kaya lang bawal talaga. Sobrang bawal. May requirement para makapag-drone. Konti na lang guys. Makakamit ko na yun. Basta don't skip ads lang ha. Don't skip ads, okay? Dito sa Mount Samat, may, hindi lang ito yung pwede mong mapuntahan ha. May mga destination pa dito, magkakatabi lang sila at yun yung i-explore natin later. So, stay watching. So, guys, tapos na tayong mag-ikot-ikot dito, tapos na rin tayong mag-selfie. So, pababa na tayo. Ito yung pinakamasarap na part. Yung pababa ka na. Siguro hindi tayo hingalin. Pero pag motor, pababa, alam ko delicate pa eh. Kasi sobrang tarik siya talaga guys. Sobrang taas. As in. Eh dalawa pa naman kami kasi may angkas may OBR ako eh. Ngayon may kasama kasi ako eh. Kaya siguro bagalan natin. Eh parang yung zigzag na yun 12 minutes. Kasi nang papalik ako 12 minutes sabi. Pero tingin ko parang 8 minutes lang. Sinama kasi yung cross. So guys, stay watching lang. Hanap pa tayo dito ng mga destination. Kasi parang pangalawa pa lang ito na pupuntahan ko eh. Sinabi kasi sa orientation, parang parang 7 ba? Yung mga nakita ko. So guys, huwag kayo maboard. Mamaya na yung shoutout. Hi guys! So, eto na nga. Bumalik na tayo sa first destination. Bali, naikot naman natin lahat. May mga hindi lang talaga pwedeng ipakita, like yung museum. Hindi talaga pwede. Picture lang daw. Pero hindi pwedeng video. So ngayon guys, papakita ko sa inyo yung tawag ito, yung nakikita ko sa ngayon. So yung nakikita nyo ngayon guys, Manila Bay. So baba tayo, lapit tayo doon kasi overlooking pa rin yun. Katotoo lang, ang hirap bumaba kasi patirik na patirik talaga itong hagdanan dito.
Eh pag nalaglag ako dito guys, tuloy-tuloy to, promise, kahit may sasalo. So guys, dito tayo. O di ba? May masasabi ka pa ba sa ganda ng Mount Samat? Guys, kung ako sa inyo punta kayo dito, kahit one day off lang kayo, di kayo magsisisi. As in, di kayo magsisisi. Kung ano yung mga pinakita ko sa inyo, yun din yung madadatnan nyo. So ngayon, September, basta September ngayon guys. Kaya ako binabanggit na September ngayon guys, para ma-update kayo na yung elevator dun sa cross na to, yan, hindi siya gumagana, okay? Ginagawa pa siya. Pinakita ko naman kayo na sa video, nakalock siya, 'di ba? So, ang tanging magagawa nyo lang dito is mag-picture, mag-video, pero hindi lahat pwedeng videohan, especially dun sa under museum nila. So, huwag nyo nang palagpasin, huwag nyo nang patagalin guys, punta na kayo dito. Ayaw mo nun, 'di ba? Pero sa ganda, pag nagpunta ka dito, rides ka lang din. Pero yung mga iba dito guys, nakaban eh. Tingin ko mga joiners sila, 'di ba? Kasi para ang hirap pag nag-commute pumunta rito, promise. Lalo na bago ka makarating dito ano to guys, sigsag talaga, as in. So medyo kinakabahan ako ng konti pababa kasi sobrang materik talaga siya eh. Eh may OBR nga tayo, so mabigat yung pressure. Mas mabigat kumpara sa ako lang talaga mag-isa. So konting ingat. Tsaka nakita nyo naman guys, di ba, ang dami natin nadaanan na nagbibisikleta. Sobrang bilib ako sa kanila kasi paahon to guys eh. Magmula dun sa sa pinasukan ko hanggang dito sa kinatatayuan ko guys, paahon talaga as in. So yung iba nakita ko naglalakad na, pero yung iba grabe, pumipidal pa rin. Kaya bilib ako sa kanila, promise. Kasi parang ako, kaya ko yun, pero maglalakad din ako. Hindi ko na kaya. Pero hindi ko masasabing ako susuko sa ganon, yung nakapagsimula na ako tapos babalik ako kasi ayoko ng ganon. Sayang, nasimulan na, 'di ba? Tulad yung papunta dun sa cross, 800 meters, 1 hour and 10 minutes yung mako-consume mo pag inikot mo lang siya. Tapos di ka nagpigil. Pero ako parang na-consume ko dito 2 hours talaga guys. Pagod na, gutom ka, pagod ka na, gutom ka pa, pero masaya ka. 'Di ba? Sino ba naman di sasaya pag nagta-travel ka, 'di ba? Lalo na pag libre yung travel mo, 'di ba? So ngayon libre na yung travel natin kasi kahit paano may income na tayo dito kay YouTube. So guys, maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. Mamaya shoutout sa baba. Ngayon guys, i-enjoy nyo muna yung view. So guys, bababa na kami. Update ko lang kayo guys, dito hindi pwedeng gumawa kayo ng sariling daan. Meron talaga silang proper way. Hindi pwedeng kung saan nyo maisip dumaan kasi guys, ang laki nga nito. So may mga daanan na sarado kasi siguro for safety na rin talaga. Tulad nito. Hindi kami dito dumaan nung Papanik. Ang dinaanan namin Papanik yun. Yan, yun doon. Pero papabalik na kami ng guest house. Ayun yung guest house. Pero dito kami nanggaling yan. So dito kami dadaan pagpabalik na sa guest house. So hindi kung saan ka pumasok, doon ka rin lalabas, hindi. Maliban sa cross. Sa cross kasi kung saan ka dumaan, papasok, doon ka rin lalabas. Kasi wala naman ibang way. Although merong ibang way, pero sarado nga. At hindi siya safe, tingin ko. Kaya close. So guys, babay tayo sa guest house. Meron sila mga dito. Nagtitinda sila ng souvenir. May mga pagkain din sila. Tapos, yun nga, kailangan yung umatin muna ng orientation. After orientation, tatatakan kayo ng ganito. So, nawala na yata yung tatak sa akin. So, guys,
entrance fee is 20 pesos. Tsaka bawal magdala ng mga pagkain sa taas. Bawal din. Ay guys, kung dog lover kayo o pet lover, bawal pala ang aso o kahit anong klaseng hayop dito. Pinagbabawal nila. So kung ako sa inyo, pag pupunta kayo dito, huwag nyo na silang isama kasi kawawa lang. Baka iwan nyo lang sila sa sasakyan. Hindi advisable. So dito na tayo sa souvenirs. So, syempre, nandito na tayo. Bawat naman lugar na pinupunta ako, nagtitinda ng souvenirs, binibilang ko. So, tara guys, bili tayo. So guys, tapos na tayo dito sa Mount Sama. Tapos may iikutin pa tayo. Bali may 3 destination pa akong hinanda para sa inyo. Pero dito ko natatapusin tong video nun. At gusto ko lang i-shoutout tong mga taong sumusuporta sa akin. Unang-una na si Joel Ride and Games. Shoutout sa'yo. Next si... Wait lang guys, ang dami kasi nila. Tapos ang dami ko na rin picture kaya nadidelay. So eto na tayo kay... Chrissy Motovlog. Shout out sa'yo. Pati kay, ano to, Lerald Petros. And Glenn Luna. Ramspeed Click Moto. Shout out sa'yo. And Glenn Roger Sergio. Divino Punsalan. Jael. Divino Punsalan ulit. So, suke Francis Flores, shout out po sa inyo. Meron pa guys. Marami sila eh. So, alam mo yon. Hinahanap ko pa. Ini-screenshot ko kasi pag may nagpapa-shoutout. Pati sa'yo, Pops Jones YT. Meron pa. Di pa matatapos yan dyan. Ano to? Maan Hugilot. Noel Makadangdang. So, yun lang po. Shout out sa inyo. Yun yung mga natatanda. Yun yung mga na-screenshot kong nagpapa-shout out. So guys, maraming salamat sa inyo. Suportahan nyo lang ako. At please, lagi ko sinasabi sa inyo, don't skip my ads muna guys. Nag-iipon talaga ako pambiling drone. Buti na lang dito guys. Hindi pwede mag-drone. Kailangan pa doon ng approval ng PBAW yung sinasabi nila kasi nga as in sa office hindi pwedeng porket license ka yun na hindi magpapa-approve ka pa talaga. Hindi ko alam kung bakit. At ito pa guys, sa mga pet lover nga, wag na kayong magsama ng aso, pusa o kahit anong alaga nyong hayop dito. Bawal. Dito kasi sa labas, nasa labas na kasi ako ng guest house eh. So, yung iba, syempre pet lover, hindi nila iniwan yung alaga nila sa guest house. Talagang nandito sila, yung mga kasama na nila, mga pinapanik nila. So, mahigpit sila sa ganon. Yun lang guys, in-update ko lang kayo guys. And, thank you. Ride safe guys.